Ayan, naka-unmute na. Italian ka na lang para di nila maintindihan. The sound. Oh, there's My sound. ID number is. Ay, hindi na. To all the chicks out there. Sa lahat daw ng chicks dyan, mag-breakfast tayo. Ano yung breakfast namin? Wala na, ubus na. Kinain na. Ayan, naubos na yung egg, tas spam, tas gulay. Sitaw with okra, With banana. with banana, and orange, and chico. Nakikimarites lang po, sabi ng isa. Welcome to Baguio City. Welcome to Baguio! Nakikain kami ng almusal. Ah. Nakitulog ng libre. Okay lang yan. But Kasi nakikain rin naman ako sa'yo ng libre manay eh. say comment kung Thank you po. God bless din po. What? What? You remind me of streamers. Thank you so much. Eh, you watch my live. Parang may viewer ako. Saan ba yun, ano? Sa YouTube? Oo, sa YouTube to. Ba't hindi ko alam? Di kasi pag sa Facebook, i-delete nila after 30 days. Hindi, sayang lang. Hindi mo siya mababalikan. Pwede mo hindi ano na-delete? Hindi. Yung setting na ng Facebook, nagbago na. Ganun. Kahit i-post mo? Oo, mapopost siya. Tapos after 30 days daw, i-delete nila. Nakakaisip mo. Oo. Tu ti vinta da qualche parte, mamma? Oo. Wala pa si Zia. Siguro tulog pa si Zia. Late na. Shout out Zia! Sinasara Shout sila. out Kambal! Tita Gigi. Shout out Kambal. Shout out Venice Andre. Shout out Inchik Uy Raiken. Ito, may nanonood. Di ko kilala. Pero nanonood sila. Thank you for watching. Wow. Naging You have vlogger. cotton buds. Yes, I have. Wait, Thank you I'll for get. watching. Nakita yung kalat ng bahay namin. Oh my God. Gusto malik. Ancora. Gusto malik. Ganda ng tulog niyo. Ano yun? Binigay lang yun sa mama at papa ni Joseph. You're gonna use it for what? Your ears? Yes. You want to put oil? No. There. Thank you. Wala. Sa ano yan? Ang may-ari niyan yung Benguet Supermart doon sa Alin? Session Road. Yung Benguet Supermart. Ito, buong ano. Oo, yan. Buong yan. Oo. Kasi sinanlayan sa kanila. Tapos hindi na natubos. Ah. Pero may naglilinis dyan every month. Di ba, Han? Sana ba yung close-up ko? Ghosts. Did you see Ghost last night? No. No? But when I was walking up the stairs, I swear I could have seen something under them. Really? Yeah. Ano nakita mo? It's the boxes, I think. Ano nakita mo? Hindi ko alam kung ano nakita niyo. Sa gusto mo rin? There you go. Forse ero stanco. Una persona? Oh, qualcosa. Una persona? Tao? Manay? Sisi ko lang. Dagdagan ko to, super tamis. Maybe I was tired. Maybe. Kaya na makita pa, pagdating natin galing sa labas, o papalabas tayo. May nahihiling ako iting, puti, tapos itim, nagtatagos sa pader. Ano na lang, may tao. Kahit yung dun sa baba,
Basta, kahit nung una pa lang ako nakatira dito. Pero sanay na ako. Ay, pansin ko na rin. Pero si Joseph, wala siya nakikita. Kasi natawa nga nakakita. Ako lang. Siya nakakita rin. Ah, same tayo. I'm just tired. I'm just Yeah, schizophrenic. maybe. Maybe you lost your brain. Ayun, sabi natin itlog, pwede mo isa rin yun. Hiwain mo ng maliliit. Yung dahon. Yan. Ayun. Pasensya. Inahalo namin sa pansit. Kasi, yun na nga lang natin kasi haluan mo. Pero kahit saan pwede. Kahit saan mo haluan. Can you finish the rice? Yeah, you can finish the rice. Konti na lang yan. Hindi na kasi ako nagsaing. Ang tagal eh. Ang dami naman. Huh? Oh. Bless you. Bless you, Carlo. Tapos ka na dito, Lo. Lagay ko na dito. Hindi ako makaka-live mamaya. Wala akong dough. Hindi, ano na lang, record mo lang. Oh, i-video ko na lang. Check disco. Hi, Nova. Anong kasi mo? Hindi pa ngayon diskuhan na nakain. How did Kaya nga, mas maganda man ay pag-disco. Sinasabi ko nga kay Joseph. Mag-disco kami, ayaw niya. Susunod tayo mag-disco. Oo, yung dyan sa My Crown Legacy Hotel. Yung Spade. Next trip, kasama natin si Tita. I-search mo yung Spade. Sama mo si Minda. Next Tapos next mag-ganita, tugs. weekend. Next weekend tayo mag-disco. next week? Next week? Pero hindi ko alam kung magkano yung entrance. Pero siguro 100. Magdadala tayo ng tulugan natin ng sako. Sako. Hindi, may extra bed dyan, Manay, na frame, pero walang foam. Yun yung tinulugan ni Venice, eh, ang tigas nga. Ano nga? Wala ka namang itabi ko sa kanya. Yun, tabi to. Kasi wala kaming banig. Binaba ko na yung banig eh. Bakit? Kasi hindi namin ginagamit. Aakit pa pala si Alo at si Venice, kaya biglaan. I feel that next time Why? I'm coming up here, your house in Caspi. So, baka sa susunod, half na lang. Pag naayos lang naman yun, malaki eh. Kaya nga, kasi pag yung dyan sa likod, nabayaran na ng tatay niya ng 500,000. Pero, Ang likod. yan, yung dyan. Pero sabi dun, walang titulo, hindi pa patituluhan. Pero nakapangalan sa atin niya. Pero kailangan may titulo kasi. Eh, siyempre.